Welcome to my YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. Pa-like, pa-share at pa-comment na rin po para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawing videos. Ito nga po palang kaganapan dito sa amin sa Binakayan, Cavite, Flores de Mayo po ngayon May 31. So ito nga guys, ito nga po palang kaganapan sa amin dito ngayon na May 31, dito po yan sa Binakayan, Cavite. Meron po tayong Flores de Mayo. So ayan, nakikita nyo po ang cute na mga bata na nakagaw na mga sumali. At ang gaganda rin po ng mga dalaga na mga sumali po ngayon dito sa amin sa Flores de Mayo. Napakaganda at napakaaliwalas din po ng panahon ng mga oras na to. Kasi nang nakarang taon po medyo umampon or umulan nga po. Kaya medyo basa po yung mga sagala po natin, yung mga rayna at yung mga sumali nga po sa Flores de Mayo dito sa amin sa Cavite sa Binakayan. At medyo nakukutan po ako dito sa batang to. Ito pong ang ganda-ganda niya po. Ang ganda-ganda po ng kanyang gown. At maganda rin po yung bata at cute nga rin po mga kapatid. Parang ang bigat-bigat po ng kanyang gown. So bago ko nga po pala mga kapatid pagpatuloy ang aking video sa hapon na to, pakisubscribe nga po pala ang aking YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. Pa-like, pa-share at komenta rin po kayo kung saan po nakaabot po itong aking video. At huwag din pong kalimutan, pinutin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawin video.